Good afternoon po, ito naman po si Pinoy Espeña. At ito na nga po, dumating na nga po yung ating pinakahihintay na split type air conditioning. Ito po ay gawa ng Robson at ito po ay 12,000 BTU. At ito naman po yung outside unit na medyo mabigat din po ito. Kaya kung kailangan nyo pong magpatulong, patulong po sa iba. At ipapakita naman natin dito sa kanyang mga side at yung kanyang mga koneksyon. Dito po ang nasa ibaba ay yung koneksyon ng tubo at yung nasa ibabaw ng konti ay yung ating wire naman. At ito naman po yung ating mga tubo at saka yung ibang kanyang mga ibang spare parts. Papakita lang po natin ng sandali para naman makikita nyo kung anong nasa loob ng karton. Ito naman po yung mga ibang spare parts niya nasa plastic bag pa. Ito naman po yung inside unit na ating lalagay ito sa loob ng bahay o kaya sa loob ng ating maliit na kwarto. At ito naman po yung kanyang mga spare parts. Nandyan po yung ating instruction at ito naman po yung ating goma na para doon sa outside unit at yung susunod naman po ay yung ating remote control. At ito naman po ay yung cable na manggagaling po dito sa ating inside unit papunta po doon sa labas. At inalis na nga po natin sa kanyang lalagyan o kaya sa kanyang karton para makita naman po nating maigi. At ito naman po yung energy guide. Makikita nyo po kung magkano ang matitipid nyo kung kayo ay nasa heat at kung kayo naman ay nasa cool. At syempre ipapakita din natin yung ibabaw nito habang makikita pa natin at kung nakakabit na po ito hindi na po natin makikita po lahat ito. At syempre isasama na rin po natin yung kanyang likuran tsaka yung bracket na pupunta po doon sa ating wall. Ito naman po yung bracket na i-install po natin dito sa wall para dito po sa inside unit. Sa ibabaw po ito po ay nakahook at sa ilalim naman ay nakaklip lang siya po at ating lang pong itutulak pag ready na po tayong ilagay yung ating unit. Bago naman po natin ikabit yung ating unit sa wall, atin naman pong install muna yung kanyang wiring dito sa harapan. At dito natin bubuksan po ito. At nandito po yung kanyang terminal connection. Ito naman po yung terminal connection. At yung ating cable naman po ay meron na pong number ito. Pati po itong terminal connection ay may numero na rin. Bago po natin lagay yung ating connection, ilagay muna natin itong cable connector para hindi po mahihila ito kapag ini-install na po natin dito sa ating wall. Yung cable po natin ay manggagaling po sa likod at yung cable connector na binanggit ko po kanina ay hindi po kasama sa ating spare parts na kasama nitong unit, So kailangan po nating bilihin ng separate po yon. Yung ating pong cable connector
ay optional lang po yun, at nakita nyo naman po na meron naman po siyang bracket dito sa harapan na naghahawak naman dito sa ating cable. At atin lang pong sundan yung numero ng ating cable, at katulad po ng binanggit ko kanina na meron naman pong numero dito sa ating terminal. At dito naman po, ating pong dahan-dahanin yung ating tubo na ating pong ididiretso, no? Papunta pong kumbaga sa wall, papunta po sa wall. So sa ngayon po na nakikita po natin, ganito po, ididiretso po natin ng pataas. Para po dalawa po yung nandyan tubo, kaya dahan-dahanin lang po atin pong hawakan doon sa ilalim para hindi po magkaroon siya ng kink. Ibig ko sabihin ay mapiko po siya doon sa pinaglilikuan po, kaya dahan-dahan lang po, ano. At yung pangalawa naman na tubo ay yun po ay labasan ng tubig, kaya yung labasan po ng tubig ay nasa ilalim po ng itong tubong dalawa. At yung wire naman po, kung maaari po, ilagay natin po dito sa ibabaw nitong dalawang tubo. Dito naman po atin pong pagsamasamahin na itong ating cable, yung ating dalawang tubo, tsaka yung ating drainage na tubo, yung labasan po ng tubig galing po dito sa ating unit dito sa loob. At atin pong i-secure ito ng zip tie muna. At siyempre kung mas maraming zip tie, mas maganda, pero wag naman nating dadamihan po masyado. Yung tama lang po, ako po lalagyan ko lang po ito ng siguro 2-3. Okay na po yun. At saka sa dulo nitong tubo po, atin pong lagyan po ito ng tape mamaya para hindi po sagabal sa inyo mamaya pag linagay nyo ito sa butas. At makikita nyo po ito pag nilagay na natin sa butas ito. Malalaman nyo po yung aking sinasabi kung bakit ko po nilagyan ng tape dito sa dulo. At dito naman po atin pong putulin yung na mga nakakasagabal na zip tie para naman po pag nilagay natin sa butas, ito po ay hindi sagabal. Dito naman po ay nilagay na po natin yung ating bracket para dito sa inside unit. At syempre nagdagdag pa tayo dito ng board para naman mag-flat yung ating unit at hindi na po natin babawasan yung kahoy sa itaas o kaya sa ibabaw nitong unit. At dito po yung sukat ng ating bubutasan. Ito na po yung butas na papunta po ng labas.
At katulad po ng sinabi ko kanina na ating pong i-secure yung magkakasama po yung cable, tsaka yung at mga tubo, at tsaka yung drainage. At makikita nyo po kung bakit. At gagamitan lang po natin ito ng temporary tape. Ang ginamit po natin dito ay electrical po lamang. Pwede po kayong gumamit ng masking tape o kaya yung hindi po masyadong tacky yung kanyang pandikit, para hindi po masira yung insulation po ng ating tubo. Baka gamitan po ninyo ng duct tape at masisira po yan pag ating tinanggal na po doon sa labas mamaya. At nandito na po tayo sa labas. Ito po ay itsura nito. At ito po ang gagamitin nating pantakip dito. Ito pong clay na kasama na po nitong unit. At ito na po yung itsura nito pagkatapos na po natin i-apply yung ating clay. Medyo madami-dami rin po yung clay, kaya natakpan po na maigi yung butas. At bago po ang lahat, bago natin ikabit itong tubo, kailangan po nating i-uncoil ito, kahit na ano pong mauna. Ito munang inuna ko ay yung 3/8, yung mas malaki po. At kailangan nating i-uncoil ito hanggang doon sa dulo po. At ganoon din po ang gawin natin doon sa doon sa quarter nito po. Ay uncoil din natin ito ng pareho nung isa, at hanggang din doon sa dulo, at kailangan po ng flat surface natin yan coil. Bago po natin alisin yung cap, iayos muna natin yung ating dalawang tubo para mas mababa po yung ating tubo na nakadikit po sa ating wall. Na less gusto nyo pong nakaganyan, pero sa akin po mas gusto ko pong nakadikit po sa wall para mas madali pong lagyan siya ng clamp. Kapag po inalis natin yung kanyang cap, meron po kayong maririnig na pressure. Ito po ay pressure lang po ito. Hindi ito freon gas, po. Kaya hindi po kayo matatakot o kayo magtataka kung bakit may pressure ito. At syempre po, huwag nyo pong kalimutan na lagay po ng safety goggles, at hindi po natin alam kung meron pong tatalsik sa ating muka. At katulad po ng sabi ko kanina na hindi po ito freon gas. At sa ngayon po, atin pong gagamitan ng Nylag gasket po. Ito po ay para sa thread sealant po, para hindi po mag-leak yung ating freon. Ito po ay hindi kasama sa unit po ito, kaya pwede nyo pong bilhin to online o kaya sa Amazon. Meron po ito. At pati yung ating tubo na inunat po kanina, ito rin po ay mayroon pong konting pressure. At naalis po natin yung cap ngayon, at hindi na po natin ito lalagyan po ng ating sealant na linagay natin kanina sa thread. Doon lang po sa kabila ay pwede na po. At siguraduhin lang pong gamitan lang po ito ng kamay, o kaya daliri,
Wag muna natin gagamitan ito ng tools para hindi po ito ma-cross thread o kaya ma-lost thread. Saka naman po natin ito higpitan na maigi ng ating mga tools, ano po, at kailangan lang po yung pagkakahigpit ay tama lang po. At ganun din po ang gawin natin dito sa 1/4 inch na tubo. Kung ano po ang ginawa natin doon sa nauna ay ganun din po dito. Ngayon namang alam na natin na nakaayos na yung ating tubo doon sa kabilang dulo. Dito naman tayo sa ating outside unit. Tanggalin natin itong takip muna. Una po atin munang iayos o iliko o balikuin yung ating tubo bago tayo maglagay o ilagay ito sa tamang lugar. Kasi ito wala pa po sa tamang lugar ito para meron po tayong space na gagawa sa likuran nito, ano po. At katulad po ng ginawa natin dito sa una, at ganun din po ang gagawin natin doon sa kabila. At pwede na po natin tanggalin yung takip nito at mailagay na yung connection ng ating tubo. Para sa akin po, inuuna ko po yung nasa ibaba para makikita ko po yung ginagawa ko bago ko po ilagay yung nasa ibabaw. At huwag nyo pong kalimutan na lagyan po ng thread sealant katulad po ng ginawa ko po kanina at ganun din dun sa kabila. At sa ngayon naman po, pinapakita lang po natin na ready na po nating vacuumin yung hangin sa loob ng ating linya. At ito po yung ating connection. At habang binabacuum po natin siya, pwede na po nating ilagay yung ating connection dito sa unit na ito. Lagyan na po natin yung wiring habang nagbabacuum ito ng mga 20 to 30 minutes po. At ganun din po ang gagawin natin dito. Susundan lang po natin kung anong mga numero na nakalagay doon sa ating cable. At sa terminal naman, ganun din po. May mga numero rin ito para hindi po kayo o tayo mahilo kung saan natin ilalagay yung mga kulay-kulay ng wiring.
Matapos naman natin vacuumin at patayin yung vacuum, inurasan naman natin ito ng mga 30 minutes na hindi po siya babalik doon sa dating reading ng ating needle. Ibig sabihin po noon, wala po itong leak. Ngayon pong alam na natin na wala na pong hangin doon sa ating mga tubo o kaya sa ating system, pwede na po nating i-release yung freon sa ating system. At ganito lang po ang pag-release niyan. Kung makikita nyo po, inalis muna natin yung takip ng dalawang valve at saka po natin gamitan ng Allen wrench. At bubuksan po natin ito ng paunti-unti muna at i-full blast muna po natin ng all the way. At ganoon din po ang gagawin doon sa kabila. At maririnig nyo po ito na yung freon ay nagre-release po doon sa ating linya ng tubo. At pagkatapos natin pong i-release yung freon, pwede na po natin ibalik yung mga takip nito at siyempre atin pong higpitan itong maigi. At saka po natin testingin ng mga leak nito. Ganito lang po ang ginagamit kong pang-test. Isa pong sponge na mayroon pong sabon na may bubbles, of course. At ganyan lang po. Kung maigi pong meron kayong freon leak tester at kung doon kayo komportable, pwede naman po yun. At ganun din po ang gawin natin dito sa kabila. Sponge din po ang pinagtetest natin. Ayan po, makikita po natin na wala pong bubbles. Ibig sabihin wala pong leak.
At dito naman tayo sa unit sa labas na hindi po maingay yung unit sa loob at ganun din po yung unit dito sa labas. At nakita nyo nga po na naka-install na rin to, nakadrill na dito sa concrete sa labas. At ginagamit na po natin ito ng mahigit isang buwan po. Bago ko po i-share ito sa inyo, ginamit muna natin ng isang buwan para makita natin kung maganda ba yung lamig. At syempre po, okay naman po siya. At ito naman po si Pinoy Peña, lagi pong nagpapasalamat. At huwag nyo pong kalimutang i-share at syempre likes. At syempre higit sa lahat ay mag-subscribe. Salamat po muli.